basher mamaya. Sa atin pong minamahal na DSWD, yung po bang mga dialysis patient ay binibigyan po ng espesyal na pagturing ng DSWD sa pamimigay ng SAP? Kasi marami daw po tayong mga dialysis patient ay hindi nakatanggap ng SAP katulad ni Catherine Jukay, Secretary. Mr. Chair, Your Honor, with your permission, pwede pong pakiulit yung katanungan po, Mr. Chair. Tinatanong po ni Miss Catherine Jukay, isa po kasi siyang dialysis patient. Nabibigyan daw po ba ng espesyal na pagtrato ang mga kagaya niya na dialysis patient para po sa pagtanggap ng SAP? Mr. Chair, Your Honor, may I request ASEC Glenda to be recognized, Mr. Chair. Yes, ASEC Glenda. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, yun pong mga family po na may members na vulnerable sectors are prioritized to receive the SAP po, sir. And aside from SAP po, pwede din po nilang ma-avail po ang ibang menu po ng ating AX program katulad po nung ating medical assistance. So pagka po nagbigay po sila sa atin ng quotation for her dialysis, pwede po silang maka-avail po ng medical assistance once every 3 months po, sir, aside from the SAP. Ma'am, sana po kung magbibigay kayo ng ayuda, may nag-comment po sa Facebook page ng habang po nagla-live tayo, ang pangalan ay Etel Acampado. Sana po pati yung may mga diabetes ay maisama po natin sa mabibigyan po ng ayuda. Yes, Mr. Chair. Actually, we have a list po ng mga beneficiaries po natin na i-declare po nila sa kanilang SAC form na meron po silang diabetes. So, a total of 201,726 diabetes patients ay naka-receive po ng ating SAP, yung pong pamilya po nila, Mr. Chair. Maraming salamat, ma'am. At Secretary, may katanungan naman si Michael Orlain. Sino po sa inyo ang nagmamanage ng Facebook page ng DSWD? Maaari ko po bang malaman? Mr. Chair, Your Honor, ang nagmamanage po ng aming Facebook ay aming social marketing service. Lahat po ng mga information, activities ay sila po ang naturing ang mag-manage po, Mr. Chair, Your Honor. Secretary, meron po kasing nag-comment, pangalan si Michael Orlain. Ang sabi niya sa Facebook page po ng inyong Kuya Jonathan ay sa Facebook page daw po ng DSWD, nung una, ang sabi ay first week of June ay matatanggap ng kanilang, may barangay po siyang sinabi, ng kanilang barangay yung SAP. Sunod, ang sinabi daw po, sa susunod, ilang araw bago po dumating yung takdang araw, ay nag-post na sa susunod na linggo na lang matatanggap. Sunod, sa dami pong susunod, ngayon daw po, kaisang linggo ng kaisang linggo, ay naging Agosto na matatanggap yung SAP. Mr. Secretary, hindi naman niya nilagay kung anong FB page yung tinutukoy niya, pero ang nilagay po niya ay FB page ng DSWD. Ito po kaya ay FB page po ng Central DSWD o kaya FB page ng municipal o kaya provincial o kaya regional na DSWD, Mr. Secretary? Mr. Chair, Your Honor, pwede po mag-request kung yung may tanong namin yung detalye. Kung mamarapatin niyo po, makuha po namin yung para po... Sige po, masaya ko pong ibibigay sa inyo, Mr. Secretary. Kasi po, Mr. Chair, marami po kasing mga Facebook. Meron din po yung mga field offices namin. Nagme-maintain din po sila ng mga Facebook page po. So, para makuha po yung detalye, Mr. Chair, pakibigay na lang po yung contact number niya. Mr. Maraming Chair. salamat po, Mr. Secretary. At ito naman pong si Sunga Pahardo, Maria Celine Bungalon, Marie Chris Lim, Gani San Gabriel, lahat po ay naiinip sa SAP.
At sana po ay napakinggan ninyo, sila pong apat na nag-comment, yung pahayag po ni Yusek Pamonag na matatapos nila ang pamimigay ng second tranche ng SAP bago po matapos itong buwan ng July at doon sa mahihirap puntahan na lugar ay buwan po ng August. Tama po ba, Yusek Pamonag? Tama po, Mr. Chair. Maraming salamat, Yusek Pamonag. Ngayon po ay dadako naman tayo sa ating kasama na susunod na magtatanong. Representative, ito po ay napakasipag na Congresswoman Representative Kimbo. Nandiyan po ba? Si Congresswoman Stella Kimbo. Paki-unmute na po si Congresswoman Stella. At baka kagaya siya ng mga taong bayan na nakikinig sa atin ngayon, mga naiinip. Ay, hindi po, nandito po ako, present po. Ayan, akala ko naiinip ka na rin sa pagtanggap ng SAP. Eto na po, pakinggan po natin ang mga katanungan. Representative, Congresswoman Stella Kimbo. Salamat po, Mr. Chair. Wala naman po ako masyadong comment tungkol sa SAP implementation, liban sa napaka-responsive po ng DSWD sa mga mungkahi ng Kongreso. Kaya salamat po for that, Mr. Secretary. Ang gusto ko sana tanungin, Mr. Chair, sa DSWD ay tungkol po dun sa Memorandum Circular Number 4, Series 2020. And if you recall, Mr. Chair, ito po ay ang nag-provide po ng guidelines para sa AICS. And particularly po, yung number of beneficiaries per region. So, Secretary Bautista, agree naman po kayo na malinaw naman po sa Bayanihan to Heal Us One Act na ang intention po ay tulungan ang 18 million households sa pamamagitan ng ayuda. At ang 18 million households na yan is 75% of all households. Tama po ba ang mga bilang ko na yun, Mr. Secretary? Mr. Chair, Your Honor, pagpahumanin niyo po, Ma'am Congressman, hindi ko po masyadong nakuha ang inyong tanong, Ma'am. Sir, actually, ang tanong lang is yung 18 million households, yan po ay katumbas po sa 75% more or less of all households. Tama po ba yun? Mr. Chair, tama po na 75% of ang 18 million. Mr. Chair, Your Honor. So, Sir, actually, simple lang naman po yung tanong ko. Bakit kaya po sa MC number 4 ay meron pong 3 regions na ang beneficiaries po ay mas mababa po sa 75%. At ang 3 regions na po na to ay NCR, ang Region 3, pati na rin po ang Region 4A. So, ayon sa memo na yan, sa NCR po, 55% lang po ng households ang covered. Pagdating po sa Region 3, 67%. At sa Region 4A naman po is 64%. Sa ibang regions po, liban po sa 3 na yan na nabanggit ko, ay more than 75% po ang nabigyan ng ayuda. In fact po, meron nga pong isang region at hindi ko na po babanggitin kung ano po yun, ay 96% po ang coverage ng ayuda. So, ang tanong ko po is, ano kaya nangyari sa NCR, Regions 3 at 4A? Bakit kaya na itong mga regions na to na siyang natamaan ng COVID? Kasi po ang dami po ng COVID cases sa 3 regions na to ay ang pinakamataas. Pero tila po, sila po yung nagkaunting ayuda or pinakakunti po ang coverage dito sa 3 regions na to. DSWD, can you please answer the question? Mr. Chair, Your Honor, may I request ASEC Glenda to be recognized to answer the question, Mr. Chair. Asek Nerik, you are recognized. Thank you, Mr. Chair, Congresswoman. So, yun pong targeting systems po na nangyari before, it was a consensus po of the SAP Technical Working Group. So, yung pong 18 million, tama po kayo na 75% po ito, coming from the universe na 24.6 million families per households tayo meron. And particularly po, ang bawat province po, may breakdown po yan. So ang naging basis din po ng SAP Technical Working Group is the
2015 PSA adjusted to factor in po yung population growth. Yun pong kung bakit po mas mababa po dito sa tatlong regions na ibinigay nyo, finactor in po nila yung tinatawag natin na day and night population po, plus po din yung poverty incidence po dun sa area na yon. Kaya po kung makikita po natin dun po sa mga areas ng Mindanao or yung mga tinamaan po ng hardly hit calamities prior to the crisis po ng COVID, mas malaki po talaga yung allocation sa kanila kasi sobrang mababa po yung nila, yung parang level of well-being ng mga tao doon. Yun po, ma'am. So, tama po, Yusek, no? So, nabanggit ninyo yung poverty incidence, which means meron kayong kinonsider na income cut-off. Isang threshold po. Kaya ang sa tingin ko pong nangyari po sa inyo is sa pag-determine po ng income cut-off to determine who are poor or not, baka naman po ang ginamit ninyo ay isang national income decile. Ibig sabihin po, ang ginamit niyo po ay isang national level na standard. At dahil mas mataas po ang standard of living sa NCR, sa Region 3 at Region 4A, ay mas marami po sa regions na to ang lumagpas po doon sa dinetermine ninyo na income cut-off. So yun po ang sa tingin kong nangyari dyan. No? Tama po ba yun? Mr. Chair, Your Honor, katulad po ng nabanggit ni ASEC Glenda, yung decision po kung ano po ang percentage na bibigyan natin ng SAP, ang DSWD po through the IATF ay nag-implement po kung ano po ang inuutos ng IATF at ang gumawa po ng komputasyon sa mga benepisyaryo ng percentage ay ito po yung pinag-aralan at inassess po ng Economic Cluster Team. Kaya nung in-implement po namin to, nakita po sa ground na talagang meron hindi nakasama o kulang yung alokasyon na ibinigay sa isang syudad o isang munisipyo. Kaya po nagrekomenda po ang Interagency Social Amelioration Program, yung tinatawag po natin na 5 million na waitlisted. So yung mga hindi po nakasama to sa first tranche ay isinama po sila sa mga waitlisted. So apparently po ngayong second tranche ay mababahagian po sila ng ayuda kung sila po ay sa 5 million makakatanggap po sila ng unang ayuda, pero sa pangalawang tranche po yung mga waitlisted na lang po na nakasama sa ECQ areas ay sila na lang po ang mapapamahagian ng ayuda. Mr. Chair, may request ASEC Glenda for the rejoinder. Okay. Mr. Chair. Secretary Rolly Bautista, in line doon sa tinatanong ng ating pong kasama na si Congresswoman Estela Quimbo, na sinasabi po natin na yung guidelines po ng IATF ang ating pong sinunod doon po sa with regard sa 5 milyon na additional na magbebenepisyo ng SAP ay idadagdag ko lang tong katanungang ito na kung saan ay marami sa ating mga kababayan ang nagtatanong na according sa DOLE meron pong 10 milyon na jobless Pilipinos ang madadagdag sa bilang ng mga informal na mga manggagawa. Kung meron na tayong 18 milyon at meron ng in-identify ang IATF na another 5 million at ang sabi ng DOLE meron pang mawawalan ng trabaho ngayong taon na to na 10 milyon, so lalabas po na halos 32 milyon na yung ating mga informal workers. At hindi ito malayo sa katotohanan na katulad na binabanggit ni Congresswoman na Estela Quimbo. So tayo po ba ay prepared sa ganitong klase ng mga pagkakataon? Siguro po, DS Dan, dagdag ko na rin po, no? Since magandang balita yung sinasabi po ni Sec Bautista na tila may ihahabol na 5 million, baka naman po pwede, DS, na yung 5 million na yan, baka naman pwede pong ma-prioritize po ang mga taga-NCR, Region 3 at Region 4A, dahil talaga naman po, dito po sa tatlong regions na to, pumutok talaga ng todo-todo yung COVID. In other words, dito talaga naapektuhan. Kaya nung nakita ko po na
55% lang ang covered sa NCR kumpara sa ibang regions na umabot ng 96%. So parang sana yung 5 million na yan is dyan po habulin yung pong naiwan na taga NCR, Regions 3 at 4A. Anyway po may second tranche naman, baka naman po pwedeng i-consider na kahit na hindi na po ECQ, dahil po sila po ay naiwan ng first tranche, baka pwede na lang po silang habulin sa second tranche, bagamat hindi na po ECQ sa Okay. mga lugar. Mr. Secretary, you can answer the question directly. Mr. Chair, Your Honor, may I request ASEC Glenda to be recognized, Mr. Asik Chair. Lenda, you are recognized. Thank you, Mr. Chair. Thank you po, Congressman Stella. Tama po kayo, ma'am, na yun pong sa additional po na inestimate po natin dahil nga yung tinatawag natin madami po tayo ngayong new poor. So that's why nagkaroon po tayo ng 5 million estimates. And correct din po na ang na-prioritize po namin is coming from regions NCR 3, 4A po who are hardly hit po at mas mahaba po yung quarantine area. Opo, and to answer po yung sinasabi din ni Congressman Fernandez po na 10 million po yung laborer. They are estimated as an individual po. Sir, tayo naman po yung assistance po natin, we are giving it as sa family po. And currently for the first tranche, it's around 18 million families po yung nabigyan ni DSWD. Plus ngayon po, meron po tayong estimated at around 5 million. And yun pong iba po na nagkakaroon po ng kahirapan ng ating LGU to determine the difference between those coming from informal and formal sectors. Ang SBWS po na nagbibigay po sa formal sectors, yung mga displaced workers po natin, they already serve 3.6 million po workers. Okay, Mr. so Chair. maganda yung paliwanag ng DSWD. Ma'am Estela Kimbo, nasatisfied po ba tayo sa kasagutan ng DSWD? DS siguro pahabol na lang po, no? So muli pasalamat sa DSWD na i-consider nyo nga po ang paghabol sa tatlong naiwan na regions na to. And ayon po sa aking estimates, para po makahabol ang tatlong regions na to, dapat sa NCR merong dagdag na at least 750,000 na bagong households para po yung 55% ay umabot sa 75%. At sa Region 3 naman, at least 250,000 additional households. At sa Region 4A naman po is additional 360,000 households. So sana po yung mga numbers na yan po ay makonsider po sana dito po sa 5 million po na dagdag. So maraming salamat po. Maraming salamat kay Congresswoman Estela Kimbo. Tingin ko ay merong sense yung sinasabi po ni Congresswoman, ano, na yung equitable distribution ng SAP kung bakit mas nauuna sa ibang mga area considering na ang NCR ay number 1 na apektado ng pandemic. So probably ay makorek natin itong equitable distribution ng ating tinatawag na SAP sa ating pong mga kababayan. So ang susunod po na maraming salamat Congresswoman Kimbo, at ang susunod po na magtatanong po ay ang ating pong sa Zoom pa rin ay ang kasama nating representative, ang ating pong kaibigan from Samar, Northern Samar, Congressman Paul Dasa. You are recognized, Congressman Paul Dasa. Maraming salamat, Mr. Chair. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kanina po, kung narinig po natin si Speaker, may isa po siyang nabanggit na palagay ko tamang-tama, na during our younger days, college years, dalawa po gusto natin, matulungan ang pamilya po natin at matulungan po ang bayan natin. Pero may iba po mga bagay, katulad po sa pinag-uusapan po ngayong hapon, na ang problema po ecosystem. I would like to share, Mr. Chair, to the committee and everyone who are listening, na yung mga problema po na pinag-uusapan natin ngayon, in fairness po sa DSWD, kung maalala po natin, in 1991, we passed the Local Government Code and social services were devolved to the LGUs. Nagkaroon po tayo ng systematic organizational issues over the years, which is partly, Mr. Chair,
my contention is, which is consistent with what I mentioned in the last hearing, may problema po tayo as to the organization and the staffing. Sa Region 8, Mr. Chair, I can tell you na we have over 2,000 DSWD employees. Pero hindi po kayo maniniwala, 5% of the 2,000 are permanent items. Halos lahat po, over 90% are either job orders or contractuals. Now, having said that, I wanted to ask the good secretary and DBM, I think they're here. We passed a few years ago the law institutionalizing 4Ps. Ang isa pong pangako po natin dyan, permanent po natin yung mga contractuals natin working with 4Ps. These are the same people who are working with the Social Amelioration Program. Ano na po ang status ng IRR at ano na po ang ginagawa natin para po maging permanent na yung mga empleyado po natin na tumutulong na maayos ng mga problema natin. This is one major issue that I see, Mr. Chair. Okay, Secretary, you can answer the question, please. Mr. Chair, Your Honor, may I request Yusek Gabiola and Asek Glenda to be recognized to answer the question of the Honorable Congressman. Yusek Gabiola, you are first recognized. Please. Thank you, Mr. Chair, Your Honor. Ang aking pong pagkakaintindi sa katanungan ay ano po ang status ng personnel ng DSWD at kung ano po ang aming nagawa na upang ito po yung madagdagan. Congressman Paul Dasa, is that the question? Is that right? Partly ganun po. At specifically, bakit po sa region po namin, 90% are not items, puro contractuals and JOs. Ano po ang ginagawa ng DSWD? At idadagdag ko po, Chairman, kung pwede natin pasagutin ang DBM kasi part po ng problema na ito nasa DBM. Mr. Yusek, ang specific na tinatanong po ni Congressman Paul Dasa ay po sa kanyang region, no? Kung bakit daw halos lahat ng empleyado na nilagay po ninyo sa 2020 budget ay napapaloob lamang po sa mga casual at mga JOs. So wala pong halos na plantilla position na inilagay po tayo sa 2020. Congressman Paul Dasa, please. Mr. Chair, my assumption is it's not just Region 8 but it's in the entire country. So Okay. yan po ang dapat sagutin ng DBM at saka ng DSWD. So in other words, ang tinatanong pala ng ating pong kasamahang Congressman Paul Dasa ay yung kabuuang budget ng ating pong DSWD including all regions in the Philippines. So basically, yung pong inyong PS, personal services, comprising yung mga job orders and casuals, make the bulk of your positions. So pakisagot po, Yusek Gabiola. Thank you, Mr. Chair. Mula po nung Abril 30, 2020, meron po tayong total number of personnel of 25,150 at halos kalahati po nga rito ay yung tinatawag nating Memorandum of Agreement personnel or yung Contract of Service and Job Orders. Ang estado po niyan ay ang DSWD o ang departamento ay humingi ng tulong sa DBM na punuan po ng additional plantilla upang sa ganon ay maging government employees na rin po ang karamihan sa amin. At meron po kaming mahigit 8,000 personnel item request sa DBM at ang estado po nito ay meron po kaming nahinging commitment sa DBM na around 4,084 personnel. At out of this 4,084 personnel, Your Honor,
mahigit 500 na nga po ang naipagkaloob sa amin ng DBM mula noong second semester ng 2019 hanggang sa kasalukuyan. At hinihintay po namin ang around 3,585 na sa ngayon po ay ini-evaluate na ng DBM at malaking bagay po ito na may pagkaloob at maaring sa kasalukuyang taon ay tatanggap na po namin itong additional personnel na ito. Kung meron na po kaming plantilla, susunod na rin po na ang budget para rito ay may pagkakaloob din ng DBM. Sana po nasagot ko ang katanungan ng ating kagalang-galang na congressman. Salamat. Congressman Mr. Chair. Paul Daza. Salamat. Salamat po, Mr. Chair. I think that shed some light na of the 25,000 employees, 50% are contractual. So, tama po yung suspension natin. So, pasagutin po natin ang DBM. Kasi sa totoo po, naawa po ako sa DSWD. Dami pong reklamo, mga batikos. Pero narinig po natin, Mr. Chair, na mayroong mga pending request sa DBM for plantilla items na hanggang ngayon hindi po binibigay sa DSWD at palagay ko po, malaki po may tutulong dito sa departamento. Kung pwede po natin na-recognize, Mr. Chair, yung DBM representative at gusto po natin malaman kung ano po yung plan of action nila. Ano po ang gagawin nila para makatulong sa DSWD para mas gumanda po yung mga serbisyo ng DSWD. Okay, since na hindi po natin imbitado po ang Department ng Budget and Management. Andito ba? Oh, so kasama po pala natin ang representative po ng Director Jane Abel. ano no? Director Jane. Kasama po natin ang direktor ng Department of Budget and Management, si Direktora Jane Abella, ay atin po siyang i-recognize at alamin po natin kung yung pong 8,000 plantilla na hinihiling po ba ng DSWD na mapasama na po sa 2021 budget ay isinama na po ba ngayong darating na susunod na taon? Director Jane Abella, kayo po ay kinikilala na po. Andyan po ba si Director Jane Abella? Afternoon po, sir. You are recognized. You can answer back. Nakuha mo po Sir? ba ang katanungan? Yes, sir. Ang tanong po ata is about the personal services requirement po ng ating DSWD po, sir, no? Hello? Hello? Tama po yun, Chair. Marami pong to the DBM, may request po ang DSWD for plantilla positions. At idadagdag ko po, ano po yung status ng mga items na pinangako po natin in connection to the law mandating the institutionalization of the 4-piece program. Kasi kasama po ito sa pinag-uusapan natin sa social amelioration. Sige po, sa DBM. Director Abella, naintindihan niyo po ba yung katanungan ni Congressman Adasa? Director Jane Abella, or kasama rin po natin si Director Handa ng DBM. Andyan po ba kayo? Ayan. Yes, sir. Good afternoon, Director sir. Handa, naintindihan niyo po ba ang katanungan? Yes, sir. Good afternoon. Naintindihan ko po yung question, Mr. Chair, ni Congressman Paul Daza po. Sir, may I highlight that the DSWD proposed the conversion of its existing COS personnel, COS positions into contractual items. So may I just correct that there are no additional plantilla positions na nire-request po ng DSWD. The request of DSWD is first, conversion of its COS positions which are deployed in the implementation of the 4Ps, which are around 3,000 positions. And second, the positions for the Sustainable Livelihood Program,
which are about 500 positions. We have already conducted consultation meetings with the DSWD, and as a matter of fact, we have another consultation meeting, sir, next week. And we have already presented with DSWD the possible approval of the conversion of 3,500 positions COS to contractual. Meaning, sir, these are existing COS workers of DSWD where their positions will be converted to contractual positions. To date, DBM is yet to receive any request from DSWD creating plantilla positions for the DSWD nationwide. And these are the only two requests that are being evaluated by the DBM in coordination with the HR office of the DSWD, sir. Mukhang malabo yung pagkakaintindi natin, no? Medyo putol-putol yung signal, no? Kaya dapat ito ang susunod na imbestigahan natin, tong telecom, bakit ang hina ng signal natin, no? But at any rate, parang sa naintindihan ko sa sinabi ni Director na ibinabalik niya ngayon sa DSWD na ang request ng DSWD ay conversion noong sa COS position na i-convert sa casual, which is 3,500. So tanungin natin ngayon ang DSWD. Ano po ba talaga yung inyong request sa DBM? A new plantilla position o yung conversion sa casual ang nirequest nyo sa DBM? Liwanagin natin para masagot po natin si Congressman Paul Dasa. Doon sa sinasabi niyang kulang po kayo na talaga ng plantilla position na dapat niyong ma-fill up. Pero kung ang hinire-request niyo po ay conversion lamang, parang mga contractual din lamang yon at hindi po sila plantilyado. Yusek. Thank you, Mr. Chair. Siguro po yung terminologies na lang po ang ating pinag-uusapan dito, pero ang general na definition po ay ito po ay isang government item. Kung ito po man ay conversion ng contract of service na hindi po government item, na magiging government item na pag ibinigay sa DSWD. So parang terminologies lang po, pero ito po ay additional na magiging government item para sa DSWD. Okay, maraming salamat, Yusek. Wala naman tayong masyadong debate dito, no? Congressman Paul Dasa, Director ng DBM at ang Yusek ng DSWD. As a matter of fact, ay pwede pong isubmit na lamang po ng DSWD, yung tamang request po natin sa DBM, and the Congress can help you para po isubmit na rin po namin sa DBM yung tama pong mga plantilla position na gusto po natin na mapilapan. At nasa ganun po ay masagot natin yung pong mga katanungan po ng ating pong kasamahan si Congressman Paul Dasa. Congressman Paul Dasa, unfortunately, ay tapos na yung 5 minuto at maraming salamat sa iyo. Last word, Congressman Paul Dasa, please. Mr. Chair, if I may, thank you. I'll wait for the report kasi iba po yung sinasabi ng DBM at saka DSWD. So I appreciate the Chair asking them to submit the report and please furnish my office a copy. Isa na lang, Mr. Chair, really quickly, which is related to the problem of the social amelioration program, Mr. Chair. Nabanggit, in fact, no less than the Chairman, Deputy Speaker Fernandez, mentioned about digital payments. Maganda po yun, no? Ayan po makakatulong sa distribution problem. Ang problema po natin is the identification problem. So I wanted to ask DSWD, na are they open yung listahanan na ginagawa every 3 to 4 years para po makatulong in future pandemics and future programs? Bakit po hindi na lang natin gawin every year yung listahanan? Kasi doon po lalabas yung bottom 40%, mapipika po lahat natin, matutulungan natin ang Kongreso tsaka ang agency to identify the poorest of the poor and the near poor, Mr. Chair. Yun na lang po.
Maraming salamat sa iyong kahuling katanungan, Congressman Paul Daza and Secretary Rolly Bautista. You can briefly answer yung pong katanungan ni Congressman Paul Daza. Mr. Secretary, please. Mr. Chair, may I request ASEC Glenda to answer the ASEC question? Mr. Glenda, Chair. you can answer. Thank you, Mr. Chair. Thank you po, Congressman Daza. Tama po siya na very crucial po yung credible database system, and ang listahanan will also help in determining ito pong targeting systems po natin. Currently po, yung po kasing nasa batas natin is to have the listahanan conducted ng every 4 years po. So we really have to amend the law in order for the DSWD to implement it every year. Plus medyo may kalakihan po yung budgetary requirement po natin at napakalaki po ng ating coverage para po gawin po natin yon every year. Tsaka parang hindi po nagbabago kaagad within 1 year yung level of well-being po ng ating mga pamilya. But given this experience with the crisis po natin, we will enhance po yung ating SAC form. May follow-up po kami dito para po emerge po namin ito with the listahanan so that we can have a very credible database system in terms of targeting system. Okay. Thank you po, Mr. Chair. Maraming salamat sa Mr. magandang Chair. pong kasagutan at I hope that the good congressman from Northern Saman was satisfied with that answer. And with this, Mr. Chairman, Mr. Chair, briefly lang in relation to the Okay, the chair recognizes Deputy Speaker El Rey Villapuerte. Mr. Chair, in relation to the good suggestion of our colleague, si Congressman Paul, and the answer of ASEC Glenda, may we ask the DSWD to provide Congress, the Speaker, and my office yung possible amendments in relation to the suggestion of Congressman Paul and yung related budgetary requirements, because whether we are in the new normal or not, I think we really have to improve the services of DSWD, and we will support you not only during this time, but digital payments and other form of payment that we can fast track pag may kalamidad, may earthquake. I think makakatulong yan. Even in the distribution of AIX, I think it's about time that we digitize in fast track the processes of payment, and less human intervention I think is better because there will be less corruption. So we support the suggestion of Congressman Paul. Thank you, Mr. Chair.